Yun, sa mga Aji, Kanegro to. Pass game lang kami. Yan, pumuputi na lang si Kanegro. Totoo lang, buhok. Pumuti na yung buhok. Eh, yung sa atin, oh, abuin. Ano sa atin itim. Mrs. ni Kanegro yung kumukuha ng video kasi nasa ibang lugar kami ngayon. Walang pika-pika to mga Aji. Game na. Shoutout kay Boss, David yan, oh. Maraming Dito kami salamat, ngayon sa napakabait mansion na niya. tao. Kain tayo. Yan, kakain na rin kami. Ano ba yan? Shoutout mo kanina? Kanino? Sige, subukan mo nga ngayon. Subukan mo nga ngayon. Shoutout sa misis ko, hindi marunong maglaba. Lakas ng loob. Yun lang. Katuwa lang tayo dito mga Kanegro. Sa lahat ng subscriber pala dyan, shoutout sa inyo and God bless po sa inyo lahat. Enjoy na po natin. Happy weekend or ano kung ma-upload to. Yun, God bless. Pass game pre. Ganito na. Game. Para may laro kami ni Kanegro, wala pa kaming laro eh. Oo, tingnan natin yung block. Sana lumaro. Nako, patayang biglaan yan. Bulaga. Peekaboo. Nakuhuli yung itim. Huli yung itim. Yun, huwag kang gagalaw, patay ka talaga. Os mo na, os. Sos. Break natin. Oo, galawin ko. Sige, break natin. Agatin talaga yan pagka ano. Break natin. Oh, boss. uy, tumalon. Tumatalon yung isa. Tumatalon. Game. Ayun na natin to. Ganda ng kulay talaga ng Kulay lang to pre, kulay lang na maganda. Maliit lang muna. Kasi tamis yung mga... Ay, Uy. naku. Wala ka talaga. Tamis yan. Tayo mo kumagat ng mga... Di kaya persahan. Takbo. Ayun, baby. Kumatamis yung... Ano, pre, ano? Ang hanghang, pre. Huwag ka na kumain. Sarap nga eh. Game. Ang tapang nung gagamba ni Kanegro, abangers oh. Sisig yun. Sisig na dilata. Sa akin yung pa. Solid. Kanegro nga. Ang bigat pala ng gagamba ni Kanegro. Sige nga. Ayan, ang Kanegro gulatin mo nga. Kaya mong gulatin. Katatak mo, sisirit ka na naman. Ayun. Maganda yung pares maganda kulay. Abuhin laban sa Negrohin. Parang baliktad yung may-ari ah. Nga eh. Agatin mo. Wala kasi, walang appetite sa gagamba to. Ayun Itim. o. Uy! Ayan o. Ang galing oh. Ayan o. Uy! Ayun. Agad! Agat yung itim! Uy, tumakbo mo rin yung itim! Dali. Uy, kaisa. Pero atin yung nakakagat nun, di ba? Akin, no? Oh, hindi, parehas. Pareho pala. Parehas, pinkaw yung, 1-0. Pangatan nyo kay Kanegro, yan, no? pinkawan Pero na. tumakbo yung gagamba natin, ha? Ay, Uy! wala na. Uy! Dalawa na. Ay. Isa pa. Vlogger lang naman to. Yan. Nagalaman ng gagamba to, Patay eh. tayo dyan. Namumusta po. Namumusta to. Game. Hindi, nakachamba yung gagamba natin. Nakagat, Tagal nga nun. walang Tagal dyan. nga nun. Hindi, nakachamba lang. Wala na, natakot na Ayaw, yung sa atin. balik natin. Sayang. Isa pa, last chance. Kasi pinagbigyan naman tayo ni Kanegro kanina Epic eh. comeback. Dapat kagat na yung gagamba natin kanina mga Aji, kaso inano natin, nawat natin. Wala, pero hindi naman nangagat yung gagamba ko mga Aji, pero yung sa kanya, maayaw. Na ilang, Saktan. nasaktan na yun. Wala na eh. Paralyzed na yun nasa harap. Laki ng katis mo, yun bro. Yan, last daan na lang para mapakita lang namin sa inyo. Lapit ko lang, halika dito. Lakas pa rin ng kay boss, oh. Iba nga napuruan kanina. Puruhan din. Naparuan yung siko eh. Ay, wala pala siko yan. Wala. Kaya tawa-tawa lang tayo dito. Maayaw na eh na... Pero pag Agad. pag kumagat yan, ay pag Huwag nakagat ka yan, tumalikod. Wala talaga. yun, panalo tayo mga Kanegro. Panalo yung gagamba natin. Ang lupit mo. Yun, hanggang dito na lang mga Baby Kanegro. na tayo dyan. Yan, ano naman yan? Happy ka? Happy? Yan, nadadas yung gagamba. Pero may isa ka pa? Isa pa natin. Para si Kanegro, para maganda-ganda naman mga Aji. Papost lang natin mga game. Jumbo hotdog.
Kaya mga Kaji, kanegro pa rin to. Ano Okay. lang laro na yan? Pangapat. Pangapat na. Ito, panlimang Hindi, kanina matutalo. katis-katis na to mga Kaji, pero laro natin kasi wala akong ganito kalalaki talaga, yung kay kanegro. Kasi iba, once you go black, Ayun o. Diba? Grabe. Ayaw na lumaro. winner din to, winner mentality to. Talaga yung Iros. Kay Boss Kaji. Uy, Ano, nakagat pinagat sa na yung paa. Pinagat, uy, sorry. Magat sa pa. Happy ka, happy. Baby. Tingkaw yung pa. Pinagat? Oo. Dulo. Gulo ka rin. Oh. Hindi talaga maka-ano yung isa yun sa atin eh. Ay, muntik na! Ang bilis umilag. Tigil eh. Doble sapot agad eh. Saan ka Uy! give? Wag. Papatayin mo eh. Tatalikotin mo na eh. Tigil. Pero pag gano'n pre, inaawat niya yun. Hindi. Biglang hinabol lang gano'n sa likod. Hindi. Basta pag nasa stick na, okay na. Oo, wala na ano. Ano kasi yung pustahan eh. Pagka ganun. Kagat na yun sa likod eh. Hindi inaawat yun eh. Pag inawat mo yun, talo ka na. Oo, no? Para ko na. Laban namin doon. Kaso okay lang yan. Vlogger naman tayo mga kaji. Ang pusta to. Oo, Laro kasi lang. yan lang. Ayun o, ayun eh. Boss, ayaw ko na lumaro, sabi niya. Pinipilit mo kasi. Hindi, isa na lang. Kakain si Kanegro sa atin eh. Kaya ayaw nung gagamba eh. Pero may maganda talaga kagamba si Kanegro. Malabas eh. Ayaw, no? Yung itim na may ganun sa likod. Talang itim. Ano ba tawag doon? Tala ata. Oo, talang itim. Ayan no? Bibigay niya daw yan eh. Ito, pakita mo lang flex na natin yan. Ang ganda talaga nung gagamba ni Kanegro. Yung mas may hilig sa tala dyan, 300 daw yan sa Kanegro. 150 kay Boss Pastorel yan. Yan. Okay, pagalawin na natin to. Galaw ka na. Pero grabe no, gigil to, sobrang gigil. Sobrang gigil. Kanina hindi naman ganito lumaro to eh. Solid na yan. Nasaktan Nakailang na kasi. laro na Oo, kasi. nasaktan na kasi kanina eh. Gigil na gigil bumawi yan eh. Sakmal ka, lagot ka. Lamang na lamang talaga yung sa'yo sa ano. Haba ano Boss? Oo, habay ka. Ang haba. Hindi talaga niya kaya. Okay, yun lang mga kaji Baka mas malaki ka dyan pre. Ayun, yun yung... Saan dyan? Ayan? Kaso nalaro na natin yan eh. Nangihina na yan eh. Oh, ayoko. Ayoko yan. Ano? Delikado talaga. Delegates. Wala na, nangihina na kasi ito Boss. Sa kalaki dyan eh. Ayoko. Sobrang laki. Ano mga kadyo? So, ano to, namumukha nyo itong gagamba. Oo. Sobrang laki talaga. Wala, sobrang laki yan mga kadyo. Yun, hanggang dito na lang. Yung gabi sa inyo. Salamat Huwag po. kakalimutan lagi na sa itaas. Sige, laro natin. Ow. Malaki sa akin. Sige.